Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentates. Isa rin po akong silent listener nyo sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Darren. Naging OIC po ako sa isang opisina at nagkaroon po ako ng bagong secretary. Tawagin na lang po natin siyang Clover. Wow! Clover. Unang kagat, chichirya lahat. May tsura po at sexy si Clover. Alams na. At single. So, Umiiwas na ako, Colantits, kasi mahirap na. May girlfriend po ako at kaloyal po ako parang si Uncle. kawawa. Hi. Hi. Na-hire po kasi siya bago pa man ako naging OIC, kaya mahirap pong palitan. Sige na lang. Okay. Sa bagay, magaling naman siyang magtrabaho. Kaso, palagi siyang puyat. Minsan nga, natutulog talaga siya. Kung hindi mo siya gigisingin, tulog talaga siya. Doon sa table niya po. Minsan doon Ba't niya sa... kasi ginigising? Oo nga naman. Ayon po sa kanya, ay may racket daw siyang work from home, online at graveyard. Kaya po ganun. Puyat siya palagi. Pinapaaral niya raw po dalawa niyang mga kapatid. In short, breadwinner. Tayo naman po marunong naman po tayong magkonsidera. Pero parang halos araw-araw ganun po eh. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Morning! Tulog. Maniwala na sana ako pero tulog na naman. Ay, araw-araw na lang ba ganito si Clover? Tulog na naman dito sa opisina ko. Tumatawa pa. Tapos, ano ba nangyayari dito? Ay, kakaya naman gisingin pero wala eh. Kailangan ko na yung report eh. Ano ba nangyayari dito? Naiiyak? Natatawa? Teka. Clover? Wow.
Nagtatype agad? Ano ba yan? Hello? Ah. Hello? Good morning. Hello? Yes po? Apo, dito po yung opisina nun. Sige. Clover, hi. Morning. Yes po, busy ako. Ako yung sir mo. Bakit? Ano bang... Hindi, may sinigot lang po ako mga client. Yes sir, may utos ka? Okay. May laway ka pa. Kumain po kasi ako ng ng macchiato. Macchiato po Kumain yan. ka ng macchiato. Uminom pala. Uminom na naginip kasi ako. May bagong flavor sa... Ano yung report? Nasaan na ba? Eto po, ginagawa ko. Nakita nyo naman. Kahit kanina na napapapikit ako. Kailangan ko na kasi pwedeng masabit mo na. Ngayon Ano na? po ba sa email sabi nyo? Within the week. Tuesday pa lang po ngayon. Dalawa yung email ko eh. Isa yung... Ay, hindi ko po Kailangan nakita. ngayon. Sana hineads up nyo po ako bukod sa email. Opo. Sorry, hindi Sige kita po. na-heads up. Pero Balikan nandiyan niyo sa po email ako. Mo eh. Nandiyan sa email mo. As per my last email po, Ah. sabi ko ay this week po, bigyan nyo ako na. So, yun sir. Sige. Okay. Pwede bang meron pa ihabol po. mo na yan ngayon? May Sure po. presentation ako eh. Alam nyo naman po, Okay, sige Pero, ha. opo, sige po. Gawin mo na ha. Okay, sir. Sige po. Ay, nako. Sana hindi niya ako naabutang natutulog. Hindi niya alam na naabutan ko siya. Tumutulo pa laway niya. Stress na Dapat ako. matapos ko to. Sige, chat Ba't ka kasi natutulog? Alam mo namang... Chat GPT is key. Naawa naman po ako, Colantits. Kaso, kasi napagdaanan po natin yan bago ako na-promote. Dumaan din ako sa mababang posisyon. Naintindihan ko po siya. Nagpaaral din po ako ng mga kapatid. Nakarelate din po talaga ako. Kaya minsan hinahayaan ko na lang. Isang araw po, nagkayayaan kami mga magkakaibigan. Mga tropa ko po nung high school. Yun po mga kaklose ko eh. Mag-unwind daw kasi nga Sabado. So, saan nga? Sabi nila sa may Cubao. Ang laki nun. Iblabaw o ilalim? Basta pwede kang umibabaw, pwede kang umilalim. Ayun na nga po. Galaw. Kailangan ko rin mag-distress eh. Kaya, sumama ako. Pumunta kami sa isang malamig na bar. Hey! Man! I'm alive! I'm taking each day. Buti naman sumama ka par. Kasi Kaya nga, buti malulungkot sumama ka. kami. Malulungkot kami. Tsaka wala kami taga-libre. Oo nga. Tsaka Uy, teka, chip-in tayo dito ba? Oo nga, pero... Gabi ka naman, bro. Ikaw naman mas may position, di ba, Kim? Tama yun. Di, chip-in na tayo. Kayo lang naman may Chip gusto agad, dito. wala pa nga tayong nakukuhang babae. Uy, kaya tayo dito. Dito daw talagang magaganda ang chika babes. Ang luma ng chika babes, no? Maganda. Bajik-jik tawag niya, bajik-jik. Pachik-chik. Bajik-jik tawag sa amin yan, bay. Teka lang, ayan na. Kinunta ko Ayan, na oh. yung mamasang eh. Kinunta ko na. Relax lang kayo dyan. Ayan na. Hello. Ano yun lang, mamasang? Wait lang. Ay, okay. Wow. Yung suot ko pang jungle. Ay, Ladies and gentlemen, I'd like to welcome our special guest, the group of Boss Darren. Uy, ba't na-mention ako dun? Pinag-greet ka namin sa DJ. Para malaman niya nandito tayo. Madam, asa na yung padala mo? eto na. Teka, ako ba walang o-order ba sa akin? On sale ako ngayon, Pass. 50% off. Pass, hard pass. 50% off. Kahit libre, pass. Clearance sale. Clearance.
sabi niya sa clearance sale. Okay lang kahit wala kaming clearance. Garage sale! Kaya, panggarahe ka lang ngayon. Madam, huwag mo na ipilit sarili mo. May O sige, kasama eto kami na ang bossing, si mga Boss bago Darren kong namin. ba-check-check. Bigyan mo to ng magandang budget din mo. Oo, Malaki mag-tip to. meron. Oo, Asa na, andito. asa na? Hello po, madam. Ay, madam! O, Charmally ka dito. Tatlo tayo. Madam, introduce us. Ito nga pala si Charmy. Charmy, say hello. Hello? Ako nga pala si Charmy. Pag kumain, ikaw ay matitamimi. Ako naman si Trixie. Tutuliin ko kayo gamit ang bibig ko. Wala pong kasabihan pero... Sir? Si Clover? Sir Darren. Oh my God, kita niyo ako na ito yung trabaho ko. Ma'am, ito ba yung bago, ma'am? Itong, ano pangalan mo? Chantal? Ako po, si Chantal. Hindi, okay lang ako. Yun na lang, yung isa. Yung Ako na lang, si Charmy. Ayan, ikaw na lang, Pag ikaw na lang. ako oo. Clover nga, ba't dito pala siya nagtatrabaho sa bar? Nalaman ni Sir Darren yung tunay kong trabaho kung bakit ako laging puyat Ma'am, natutulog yan na lang daw opisina. sa kanya, ma'am. Si Chantal, ma'am. Hindi, ayaw niya kay Chantal. Sir, ayaw mo, sir, bago yan, sir. Bro, bago yan. Hindi nga, ayoko nga dyan. Doon na lang kay ano. Clover, ba't nagsisinungaling ka sa akin? Ba't nagsisinungaling ka? Ano, ma'am? Okay na? Opo. Si Charma? Ako na lang kay, Darren. Sir Darren, pag ikaw ay nagbigay ng malaking tip, ikaw ay aking kakainin. Sana all! Akin na lang itong iba, ma'am, ba't pa alis ka? Opo, nasi-CR lang po ako. Medyo sumakit po bigla yung tiyan ko. Sige po. Ma'am, ba't umalis yun ba? Palitan mo na lang bago, Kakatay ma'am. lang na. Tatay na. Galaw ka. Nagulat po talaga ako, Colin Tits. Di ko lubos maisip na doon pala nagtatrabaho ng part-time si Clover. Kung gusto niya yun Kaso, nagsinungaling po siya tsaka apektado po yung trabaho niya sa akin. Bakit? Kasi nga po puyat siya palagi. Natutulog. Pero maganda siya, pero ayoko nga. Hindi ko po siya pinili. Respeto na lang din. At umiwas rin po siya. Alam na niya At pagdating ko ng office, nung Lunes, wala pa siya. Hindi, tulog na. Andun pala sa gilid, natutulog na naman. Uy, alam ko wala pa. Clover? Sa Over. ngalan ng ama ng anak. Sa ngalan ng anak ng ama ng Espiritu Santo. Clover. Namin sumasalangit ka. Nagpe-pray po Clover. ako. Clover. Sambahin ang Clover. ama mo. Nagpe-pray pa po ako, Clover, sir. kanina pa ako dito. Nagpe-pray po ako. Ito po, may hawak 15 po akong minutes na ako rosaryo. dito. 15 minutes Opo, na ako. nag-silent prayer lang po ako, Sir Darren. Clover, 15 minutes na ako dito. And every day, ganun. Ganun ang nangyayari. Pag may trabaho tayo, ganun ang nangyayari. Sir, galit ka po ba? Ba't naman ako magagalit? Kasi alam niyo na yung trabaho ko. Ano ba yung trabaho mo? Di ba sabi mo, work from home ka, online, ano yun? Graveyard Online shift po. Kemenes, ano yun? VA Support po, group, virtual VA, assistant po. virtual assistant. Sa Cubao? Sa isang bar? Sir, huwag niyo naman pong lakasan yung boses niyo. Hindi naman. Yun na nga. Siyempre, Nagsisinungaling- privacy ko naman po yun eh.
Oo nga, Kung harap-harapan meron ako po nagsisinungaling ka pa din. Hindi VA? po, sir, hindi ako nagsisinungaling. Hindi ko lang pwedeng i-reveal po kung ano yung ibang trabaho ko kasi hindi nyo naman po yun sakop eh. Hindi ko sakop pero apektado yung trabaho mo. Nagtatrabaho po ako. Nagtatrabaho ka pero hindi ka 100% nagtatrabaho dito sa opisina ko. Hindi naman po kalakihan yung sweldo dito eh. Parang may kilala. May kilala akong ganyan. Oh, aminado ako. Hindi kalakihan yung sweldo. Oh, Pero ba't po matitrain ka ng maayos, matututo ka ng maayos dito. Wala naman po At akong ganun balak naman pong magsisimula masisyon eh. eh. Wala naman po akong balak pong O masisyon. ba't ka ba nandito? Nagtatrabaho po ako kung ano po yung job description ko. Yun yung ginagawa ko. Sir. Okay. Sige, kung yan naman pala, mag-resign ka na lang ng maayos. Okay? Sir, pinagre-resign mo ba ako? Kakasabi ko lang eh. Ginagawa ko naman po yung trabaho ko dito ah. Ginagawa mo yung trabaho mo, palpak. Minsan yung trabaho mo, ako na nang gumagawa. Para wala rin Ba't akong nyo kasi sekretary. ginagawa? Tulog po kayo. Minsan wala kayo dito. Saan kayo? Nasa pantry ka natutulog. Break time ko po yun ah. Break time. Hanggang alas 3. Ba't kayo nasa break Cubao? time. Ba't kayo nasa Cubao? Ba't kayo nag-bar? Oh. Ba't kayo napunta doon? Oh, ba't tayo nagkita doon? Teka. Ba't ka nangingialam kung nandun Oh, ako? ba't din kayo na nga ang alam ng break time ko kung natutulog Sige, ako? mag-resign ka na lang. Sir, baka mapag-usapan natin to, sir. Wag. Ano po ako eh? Wag. Sure Sir, ka? baka mapag-usapan natin. Walang Eh baka makakaalam. lumabas yun. May Well, issue hindi, tayo. Hindi, ikaw lang, sir, ang madaldal. Kalalaki mong taon, daldal mo. Hindi, wag na. Sir, Promise. mapag-usapan natin to Hindi kahit, nga, hindi. kahit walang bayad sa akin. Hindi. Hindi naman ako ganong klaseng lalaki. Wow, andun ka nga, sir eh. Wala naman, shot lang naman kami. Wala Eh, rin. sir, Tanungin mo yung pinapili, kaibigan mo. Tanungin mo yung pinatagit-tagit. kaibigan mo. Wala nga. Tanungin mo yung kaibigan mo. Anong tawag sa amin? Wala Show, nangyari. ano yun? Ha? Show kururu? Nagpa-show up. Oh, alam na alam mo nga, sir. Sabi eh. ng friend ko, yung nagdala sa akin doon. Sir, Teka ba't lang. ka nandun? Teka Sir, lang. Break time sige, nga. pag-resignin mo ako makakarating sa lahat ng empleyado dito. Nagte-take up ka ng babae. Huwag mo nang ulitin yan, ha? Pero pwede ba yung offer mo? Huwag mo. Basta huwag ka maingay. Eh, wala na. 5 minutes ago pa yun. Ito naman, di na mabiro. Eh, basta ikakalat ko, sir, na nagkukubaw ka dun sa bar namin mismo. Ang daming pokpok dun. Basta huwag ka nang masyadong matulog. Mahalata ka masyado dito, ha? Nagdadasal ako eh. O, sige. Umamin ba ako Sige na na, natutulog? magtrabaho ka na nga. Sige. Ulit mo naman. Okay. Metro's #1 Love Radio. Basic!